So ngayon ay dudurugin natin yung sili mga choy. Tingnan natin kung kakayanin niya pa rin yung 10 siyam na sili. Ah! Si kutsara. Kukog tubig. Saghang na. Ay ay pagari isa. Alina dong! Lamig no? Kahit lagi kamay. Ay, katawa ma. Saan eh? Matay! Yes, hello, what's up sa inyo mga choy? Welcome back to my channel. It's me again, B-Boy Bugoy for B-Boy Bugoy TV. So if bago pa po kayo channel na ito, don't forget to subscribe, click notification bell para ma-update rin po kayo mga bagong videos na i-upload ko na magwawala, wala kita tungga. Anyway, it's me again mga choy, B-Boy Bugoy, ang DJ nga may pagkadisoy. Ako papas, huwag tagsakasakit sa tagsatag sa ninyo kamadugan. So for today's vlog mga choy, ay ipra-prank na naman natin ba? So, inahinaan na po natin yung boses natin mga choy. So ngayon, ipra-prank natin sa kanya mga choy ay eating dinuguan with a lot of chili. So, lagyan natin ng maraming yung dinuguan niya versus tumay dinuguan mga choy. So, ito po yung dinuguan natin. Yan. So, mangyayari ngayon mga choy, lalagyan ko ang dinuguan naman ng mas marami. So, lalagyan ko ng maraming sili yung dinuguan ni mama mo. Which is niya alam. Yan yung, ang nalaman niya mga choy ay magkakaroon tayo ngayon ng mukbang dinuguan challenge. So, first, kailangan natin na marami. So, ito yung marami. Ang sili po na gagamitin natin ay ito po yung karaniwang o in Tagalog siguro ito po yung tinatawag nila siling. Ngayon, ilalagay natin 2 4 5 7. So ngayon ay dudurugin natin yung sili. Ano kayo yung reaction ni mama no? Basta makikita natin ngayon. Kasi alam ko na yung last vlog natin which is eating spicy noodle Korean, basta maanghang na Korean challenge, Korean noodle challenge mga choy. Kinaya niya lang po yung anghang. So tingnan natin kung kakayanin niya pa rin yung 10 siyam na siling labuyo. Yan! So ngayon, tawaginan muna natin siya. Let's go! Ma! Here! Let's vlog! Vlogadag! Are you ready? Dito ka. Rika. Ito may vlog. Hi! Hi vlog. Hi vlog. Guwapa ko. Namatay. So welcome back mga choy! It's me again, B-Boy Bugoy. Magkuhan sa ta, mag-intro sa tama. Wa man ay sili. Oh, may konti mo. Alagi na yan. Hello, what's up sa inyo mga choy? Today, it's B-Boy Bugoy with Mama. So today mga choy, we're doing another vlog which is dinuguan mukbang challenge. So paunahan lang kami na matapos yung dinuguan na nandito sa harapan natin. Sarap ba yung dinuguan natin ngayon? At Masarap. Oh, masarap. Walang mamatay. Oy, namatay. So let's go mga choy. So paunahan lang kami kung sino yung makaunang umubos ng dinuguan na nandito. Hello nga. So, without much ado, plan na natin ang ating dinuguan eating challenge. May kutsara? Kutsara. Si kutsara. Magkukog tubig. Saghang na.
Alina dong! Oh, isa! Bawa ko kutsara. Ano ah? Ilis na kutsara. Ilis na? Imam ng kutsara. Okay. Handa ka na ba, mother? Oh, My God! So, paunahan tayong maubos yung dinuguan. Ano ka ba? Sige. Sige. 1, 2, Tare. 3, go! Ano lagi? Ano ba? Ano lagi? Lamit man? Lamit no? Ano ka ma? Wala lang. Lamit no? Kat? Kap? Kahit lagi kamay. Kahit hindi mo? Wala. Ay, katawa ma. Pait yun. Ano man? Ano? Ano ka ma? Balik! Ano ka ma? Uy! Lain lagi naglami! Mama. Lain ganit timpla! Nagisi pait. Ano ka mo mo siya pamatay kinatawa? Ay, nanay ginibiguan mo, pait. Ha? Ang bot. Ay, maglami lagi ni. Saan eh? Matay! Stay! Uding laig lami! Dah, paita ay! Pati sabi! Matay, pantilay nirgyot! Pati saday! Yes, hello, what's up sa inyo mga choy? That was our vlog for this moment. And thank you so much for your viewing for this vlog. Isa po tayo ngayon. Tayo po yung na-prank. At si mama po sana yung ipra-prank natin mga choy. Anyway, thank you so much for always viewing B-Boy Bugoy TV. At kung bago pa po kayo sa channel na ito, please do subscribe to my YouTube channel. That's BIBOYBUGOY space TV, B-Boy Bugoy TV. Subscribe, click notification bell para ma-update rin po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko na magbibigay ng saya at tuwa po sa inyo. Lalo na po ngayon na meron po tayong kinakahirap na pandemya, bagyo at kung iba-iba pang problema at issue ng ating lipunan, ito po yung vlog na magpapasaya sa inyong araw. Maraming salamat mo. So it's B-Boy Bugoy. And again, thank you so much to my avid viewers. Thank you so much to basta marami po kayo eh. Hindi ko na lang po kayo iisa-isahin. Basta thank you so much po. Anyway, may good news po tayo. So malapit na po tayong ma-monetize at pag na-monetize na po ang ating channel ay sisimulan na po natin ang alamat, which is kada pag may celebration po tayo na isi-celebrate ay magpapa-giveaways po ako sa inyo. Anyway, first giveaway is ang ring light, which is the 21 cm in diameter ring light po ang una nating giveaways po sa ating mga solid subscribers, solid viewers sa B-Boy Bugoy TV. At ganito po ang ring light na ibibigay natin, ring light with the tripod. So, yan lang po muna yung ipapa-giveaways natin. Anyway, mag-i-update ko lang po sa inyo kung kailan natin ipapa-giveaways at kung paano ako pipili ng choy natin, mga ka-choy natin dyan, mga igala natin dyan,
na makakatanggap ng 25cm ring light with tripod. Thank you so much mga choy. Again, thank you so much for 316 online shop. That's again, thank you so much. Thank you so much for always viewing my vlog sa Biboy Bugoy. Thank you so much. Amping kanunay mga choy. Peace. Bye-bye. Another video no siya nasag mo klaro pero eto ko tayo sa naging sa DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan og chef ug mamatay ka ugma. Uy, Ginoo ko.